Mga ka-digital disciple, may tanong ako sa inyo. Kilala mo ba talaga si Jesus? O kilala mo lang siya sa naririnig mo? Minsan, iniisip natin na sapat na ang kaalaman tungkol sa Diyos. Pero ang tunay na tanong ay, naniniwala ba tayo sa Kanya at sa Kanyang autoridad? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, Wednesday of the 4th week of Lent. Ako po si Brother Y, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Juan chapter 5 verses 17 to 30, ipinahayag ni Jesus ang isang malalim na katotohanan tungkol sa kanyang sarili. Sinabi niya, "Ang aking Ama ay patuloy na gumagawa at ako rin ay gumagawa." Dahil dito, mas lalo siyang kinontra ng mga pinuno ng mga Hudyo, sapagkat hindi lamang niya nilabag ang Sabbath ayon sa kanilang pagkaunawa, kundi tinatawag pa niya ang Diyos bilang kanyang Ama, na nagpapakita na siya ay kapantay ng Diyos. Ipinaliwanag ni Jesus na ang anak ay walang ginagawa sa sarili lamang, kundi ginagawa niya ang nakikita niya sa Ama. At sinabi niya, "Ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan." Ipinahayag din niya na darating ang panahon na ang mga patay ay makikinig sa tinig ng anak ng Diyos at ang mga makikinig ay mabubuhay. Mga ka-digital disciple, ipinapakita sa atin ng Ebanghelyo na si Jesus ay hindi lamang guro o propeta. Siya ay anak ng Diyos na may kapangyarihang magbigay ng buhay. Ang tanong ngayon ay hindi lang kung kilala natin si Jesus, kundi kung tinatanggap ba natin siya bilang Panginoon ng ating buhay. Minsan, nakikinig tayo sa salita ng Diyos, pero hindi natin ito lubos na pinaniniwalaan o isinasabuhay. Pero malinaw ang paanyaya ni Jesus. Ang makikinig at maniniwala sa Kanya ay may buhay na walang hanggan, simula pa ngayon. Ang Kwaresma ay panahon upang palalimin ang ating relasyon kay Jesus, hindi lang sa pakikinig, kundi sa pagtitiwala at pagsunod sa Kanyang salita. Reflection question: nakikinig lang ba ako sa salita ni Jesus? O tunay ko ba itong pinaniniwalaan at isinasabuhay sa aking araw-araw na buhay? Mga ka-digital disciple, si Jesus ay hindi lamang bahagi ng ating buhay. Siya ang pinagmumulan ng tunay na buhay. Kapag pinili nating maniwala at sumunod sa Kanya, mararanasan natin ang buhay na walang hanggan, simula pa ngayon. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!